Sa pagkamatay ni Don Padre, naging panatag na ang kalooban nila Gonzalo. Labis-labis nilang ipinagdiriwang ang pagkamatay nito, gawa ng alam nilang ligtas na muli ang kanilang lupang tinitirhan. Hindi noon naisip nila Gonzalo na maaaring hindi lamang si Don Padre ang nagnanais na magtatag ng negosyo sa kanilang bundok na tinitirhan. Ang pagiging panatag ng kanilang kalooban sa bundok na yon ang maaaring magdulot sa kanila ng hindi kaaya-ayang pangyayari. Isang araw, habang naghahabi ng abaniko sila Gonzalo, bigla siyang napatigil nang meron siyang nasipat na grupo ng sasakyan na patungo sa bundok na kinaroroonan ng kanyang grupo. Hindi niya inalis ang paningin niya sa mga sasakyang yon, gawa ng ramdam ni Gonzalo ang kakaibang pakay nito. Tay, bakit ho? Tanong ni Nognog. Wala naman anak. May pinagmamasdan lang ako sa malayo. Sagot naman ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Nognog, pinili niyang sipatin ang tinitingnan ng kanyang ama. Pagtingin niya dito, nasipat niya ang mga sasakyang dumaraan sa kalsada. Di naman ito pinansin ni Nognog sa kadahilanang maaaring nagawi lamang ito sa kanilang lugar noong mga oras na yon. Sa pagsapit ng hapon, maaga pang nagpaalam si Gonzalo sa kanyang mag-ina upang tumungo sa bundok na tinitirhan ng kanyang grupo. Sa pagtungo ni Gonzalo, kitang-kita niya ang mga taong gumagawa ng pansamantalang matitirhan sa paanan ng bundok na kanilang kinaroroonan. Pagdating ni Gonzalo sa kanilang baryo, agaran niyang hinanap si Sulay at ang grupo nito. Sulay, ang pangkat ni Maxim nandiyan ba? Tanong ni Gonzalo. Nandito, Pinuno. Sandali lang at ipapatawag ko. Sagot ni Sulay. Paglapit ni Maxim at ng pangkat nito, agaran din namang inilahad ni Gonzalo ang kanyang gagawing plano. Nagmamadali sila noong mga oras na yon dahil ang ikinakatakot noon ni Gonzalo na baka atakihin sila ng mga ito sa pagsapit ng umaga. Kailangan nila itong itaboy sa kanilang tirahan upang hindi maisagawa ang kanilang binabalak. Sa sobrang galit noon ni Gonzalo, inutusan niya ang kanyang mga kauri na patayin ang karamihang taong naroon at itaboy ang iilan. Magsisilbing babala ito sa kung sino mang nag-utos sa kanila na hindi basta-basta ang lugar na kanilang nais pasukin. Nang marinig ng lahat ang plano, agaran din silang nagpalit ng kaanyuan at tumungo sa paanan ng kabundukan. Ang mga kasama ni Gonzalong aswang na walang kakayahang lumipad ang siyang nagdala ng mga barel na kanilang nakuha sa mga bandido at sa tahanan ni Don Padre. Makikipagbarilan ang mga ito sa mga taong armado upang mapagkamalan silang isang grupo ng mga rebelde. Mas mabuti na ang ganon upang hindi magtangkang pumasok ang mga ito sa pugad nila Gonzalo kapag umaga. Sa pagbaba nila Gonzalo sa kanilang pugad, pinili nilang paunahin muli ang mga sigbing kanilang alaga. Napakabangis ng mga sigbing yon na kayang pumatay ng 2 tao sa 1 minuto. Ayon kay Gonzalo, na ang mga sigbing alaga nila ay likha mismo ng mga engkanto. Paglalarawan dito ni Gonzalo, 2 beses na mas malaki ang sigbing yon sa isang matandang kambing. Nakabaliktad ang bawat paa nito maging ang ulo. Pabaliktad din ang pagtakbo ng sigbing alaga nila Gonzalo, gawa ng nasa ilalim ng puweta nito ang kanilang mga ulo. Kulay itim din ang mga nagsisitayo ang balahibo nito na nagsisitalasan pa. Kasing talas ng isang matalim na kutsilyo ang buhok ng sigbin na nagsisilbing pangunahing depensa ng mga ito. Meron din yung nanlilisik na pulang mga mata
at malaasong itsura. Sa pagpapakawala nila Gonzalo ng mga sigbin, agaran din ang pagsitakbuhan nito patungo sa paanan ng bundok. Ang grupo noon nila Sulay, sumama na rin sa pagtakbo upang makapagmasid na sa paligid. Sila Sulay na muna ang nauna sa kadahilanang sila ang sisipat kung merong dalang mga armas ang mga taong gumagawa ng kuta sa paanan ng bundok. Sumama na din si Gonzalo noon sa grupo nila Sulay upang kahit papaano'y agaran siyang makapagbigay ng tulong kapag kinailangan. Sa pagdapo nila Gonzalo sa paanan, doon nila nasipat ang mga taong armado. Ayon kay Gonzalo, na parang mga sundalo na ang mga yon kung titingnan dahil sa kanilang kasuotan. Di naman nagpatinag noon sila Gonzalo sa kanilang mga nasilayan, gawa ng nais din nilang ipagtanggol ang kanilang karapatang mabuhay, kahit papaano. Pinuno, mga kasama ba yan ito, Padre? Bulong ni Sulay. Hindi ko alam, Sulay. Pero kung kasamahan ito ni Don Padre, malamang sa malamang, merong taong makapangyarihan ang nagpapalakad sa mga ito. Sagot naman ni Gonzalo. Habang sila ay nag-uusap, patuloy pa rin sila sa pagmasid sa paligid. Pinili nilang humanap ng pagkakataong umatake upang madali nilang malipol ang mga ito ng hindi nalalagasan. Sa paglipas ng oras, biglang napangisi itong si Gonzalo nang masipat nilang paisa-isa nang nagsisipasukan sa mga barong-barong na kanilang pakay. Matyaga nilang hinintay na patayin ng mga ito ang kanilang mga gaserang dala upang maumpisa na nila ang kanilang pagsalakay. Sa pagsapit ng alas 11 ng gabi, doon na nga umayon ang pagkakataon sa pangkat ni Gonzalo. Nang mapatay na ang kahuli-hulihang sulo ng mga taong naroon, dahan-dahan na silang lumapit sa pinagtutulugan ng mga ito. Habang naglalakad noon si Gonzalo, kasabay nito ang paglalagas ng kanyang balat upang magpalit ng kanyang kaanyuan. Paglapit nila sa mga kubo ng kanilang pakay, doon na inumpisahan ni Gonzalo ang pagpapalipad ng mga sabulag sa paligid. Iisa-isahin nila ang mga kubo na yon upang mas madali nilang malipol ang kanilang mga kaaway. Nang matapos ng makapagpalipad ng mga usal si Gonzalo, doon na nila pinasok ang unang kubo na kanilang napuntahan. Pagpasok nila dito, agara nilang sinunggaban ang mga natutulog doon upang hindi na ito magising sa kanilang mahimbing na pagkakatulog. Kumalat ang mga dugo sa loob ng bawat kubol na kanilang nilooban nang walang naririnig na kahit na anong ingay. Halos hindi nga umabot ng 1 oras, patay na ang lahat ng natutulog sa mga kubol na nilooban nila Gonzalo. Inakyat nila sa kanilang pugad ang mga bangkay ng mga ito at maging ang mga daladala nitong kagamitan. Inilibing din nila ang mga sasakyang dala ng mga yon upang mabura ang lahat ng bakas na maaaring makapagtukoy sa pagkamatay ng mga biktima. Pagbalik nila Gonzalo sa kanilang lugar, agara namang nagdiwang ang kanyang mga kasama ng kanilang pagkapanalo. Pero si Gonzalo hindi nagawang magsaya dahil sa pumapasok na katanungan sa kanyang isipan. Hindi lubos mawari ni Gonzalo kung ano ang pakay ng mga ito at kung bakit sila napadpad sa bundok na kanilang pinagpupugaran. Sa paglipas ng linggo, naging maayos naman ang pamumuhay nila Gonzalo. Panay pa rin ang trabaho niya sa umaga upang kahit papaano'y merong maitustos sa kanyang pamilya. Di naman alintana para kay Gonzalo ang pagod, sa kadahilanang hindi niya ito nararamdaman. Ang buong akala noon ni Gonzalo, magiging payapa na sa kanilang lugar at sa kanyang grupo dahil sa hindi na nagpaparamdam
ang mga taong nais gumambala sa kanilang katahimikan. Sa pagsapit ng Biyernes ng linggong iyon, habang papauwi si Gonzalo, merong lumapit sa kanyang grupo ng mga lalaki. Ikaw ba si Gonzalo? Tanong ng isa sa mga ito. Paglapit na paglapit dito ni Gonzalo, ramdam niya ang mga puder at bakod nito sa katawan, kaya naging alerto ang kanyang sarili noong mga oras na yon. Oo, ako nga po si Gonzalo. Ano po ang may paglilingkod ko sa kanila? Tanong naman dito ni Gonzalo. Dahil sa abilidad noon ni Gonzalong hindi maapektuhan ng kahit na anong pangontra kapag nasa normal siya na kaanyuan, kaya hindi siya nito nakitaan ng pagkabahala sa kanilang mga karga. Maaari ba kitang makausap, Ginoo? Meron lang kaming pakay sa'yo. Sagot ng lalaki. Kung nais niyo akong kausapin, mas mainam na bumisita kayo sa aking tahanan. Formal niyo akong makakausap doon. Huwag ho dito, dahil daanan ito ng tao. Sagot naman ni Gonzalo. Nang marinig ito ng kanyang kausap, bigla din namang umalis ito sa kanilang daraanan. Sumama ito kila Gonzalo patungo sa kanilang tahanan upang formal itong makausap. Sinognog noon, nananatiling tahimik gawa ng nababahala siya sa maaaring gawin ng mga panauhin ng kanyang ama. Habang naglalakad sila Gonzalo, walang usapan ang nagaganap. Lahat sila ay tahimik at nakikiramdam sa bawat isa. Pagdating ni Gonzalo sa kanilang tahanan, inutusan niya ang kanyang asawa na magtimpla ng kape para sa kanya at sa kanyang mga panauhin. Pagkaupo nila sa silyang naroon sa kanilang bakuran, doon na nag-umpisa ang panauhin ni Gonzalo na magsalita. Maaring nagtataka ka kung paano ka namin nakilala. Kahit ipaliwanag namin sa iyo, Ginoo, alam naming hindi ka maniniwala. Kaming nasa harapan mo ngayon, isa kaming pangkat ng manlulupig ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Aswang, mambabarang, mangkukulam, tamawo, manlalason, kasperosa, at marami pang iba ang mga nilalang na aming dililipol. Kami ay mga dalubhasa sa ganitong larangan at masasabi kong ito din ang nagdala sa amin dito sa iyong tahanan. Wika ng panauhin ni Gonzalo. Biglang naging seryoso noon ang pagmumukha ni Gonzalo habang kausap niya ang mga ito. Pinagbibintangan niyo ba akong aswang na inyong lilipulin? Tanong dito ni Gonzalo. Kanina, oo. Pero nung napansin naming hindi ka tinatabla ng aming mga pangontra, sapat ng dahilan yon upang kilalanin ka namin bilang isang ordinaryong tao. Pasensya ka na, Gonzalo, at ikay aming pinaghinalaan. Paliwanag naman ng lalaki. Matapos makapagsalita ng panauhin ni Gonzalo, ay siya namang pagdating ng kapeng ipinatimpla niya sa kanyang asawa. Bago umalis ang mga panauhin ni Gonzalo, ininom muna ng mga ito ang kapeng itinimpla para sa kanila. Matapos nilang uminom ay agad din silang umalis. Si Gonzalo noon, hinintay na munang makaalis ang mga ito bago pumasok sa kanyang pamamahay. Labis-labis ang pagkabahala noon ni Gonzalo, gawa ng ramdam na ramdam niya ang lakas ng presensya ng mga ito. Kung wala siyang natatanging abilidad ng isang gabunan, maaaring nasunog na siya sa pakikipag-usap lamang sa mga panauhing yon. Sa pagsapit ng gabi, agarang tumungo si Gonzalo sa pugad ng kanyang mga kapanalig. Nais niyang ipahayag ang balitang nakakabahala sa kanilang grupo. Hindi basta-basta ang mga taong kausap niya noon, kaya nais niyang magbabala sa kanyang uri.
Bago pa man makaakyat si Gonzalo sa bundok, bigla na naman siyang napatigil nang masipat niya ang mga panauhing bumisita sa kanya na naglalakad patungo sa kanyang paroroonan. Nasa 5 ang bilang nito pero puro dekalibring mamamatay aswang ang mga panauhing yon. Maaaring maraming mapatay ang mga ito sa kanyang uri kung susubukan nilang makipaglaban dito. Habang naglalakad papalapit si Gonzalo, agaran din siyang napansin ng mga ito. Oh, Gonzalo! Saan ang tungo mo, kaibigan? Tanong ng isa sa mga ito. Mga ngaso, Ginoo. Wala kasi kaming uulamin para bukas eh. Sagot nito. Mga ngaso ka? Pero, nasaan ang mga gamit mo? Di na noon umimik si Gonzalo at nagpatuloy na sa kanyang paglalakad. Pinili niyang huwag nang pansinin ng mga ito sa kadahilanang masisilipan lamang siya ng butas kung pipilitin niya pang mga tuwiran. Sa paglakad ni Gonzalo papalayo sa mga ito, pansin niyang nainsulto sa kanyang ginawa ang mga panauhing yon. Rinig na rinig ni Gonzalo ang pagpapakawala ng mga tigalpo nito sa hangin na siyang labis niyang ikinagalit. Hindi naman siya pwedeng umalma sa ginawa ng mga ito dahil nagpanggap siya ditong isang ordinaryong tao. Ang ginawa na lamang noon ni Gonzalo, pinili niyang maglakad ng mabilis upang hindi siya maabutan ng mga palipad hangin. Habang papabilis ang paglalakad ni Gonzalo, pansin niyang sinusundan pa rin siya ng mga ito. Kahit saang direksyon siya nagawi, tila ba walang balak ang mga taong yon na lubayan siya. Dahil sa sobrang pagkagalit noon ni Gonzalo, pinili niyang harapin na lamang ang mga ito. Ano bang kailangan nyo? Mga ngaso nga ako. Ba't ba kayo sunod ng sunod? Galit na wika ni Gonzalo. Di ka naman namin sinusundan. Sadyang dito rin ang aming daraanan. Sagot naman ng isa. Dahil sa sinabi nito, nadagdagan pa ng nadagdagan ang kanilang pag-uusap. Hanggang sa biglang dumating na ang punto na nararamdaman na ni Gonzalo si Sulay at ang pangkat nito. Palagi siya nitong sinusundo tuwing gabi. Kaya hindi na nakakapagtaka ang pagbaba nito sa kanilang kuta. Biglang napatigil noon ang mga panauhin sa pagsasalita, gawa ng maging ang mga ito ay nararamdaman na ang paglapit nila Sulay. Sa pagkakataong yon, agaran nang nagpalit ng anyo si Gonzalo upang hindi na madamay o mapatay pa ang kanyang mga kauring labis na malapit sa kanya. Biglang napaatras ang mga antingerong kaharap ni Gonzalo nang marinig siya nitong nagpapakawala ng mga engkantasyon. Minuto lang ang lumipas nang biglang naging isang halimaw na itong si Gonzalo. Agaran itong nawala sa kadiliman dahil sa itim ng kulay na kaanyuan nito. Sa pagkawala ni Gonzalo sa dilim, pinili nitong tunguhin sila Sulay upang bigyan ng babala na siyang mapanganib ang kanilang mga kalaban. Agaran din namang nalaman ni Sulay ang sitwasyong kanilang kinalalagyan dahil kay Gonzalo. Kung hindi ito ginawa ni Gonzalo, maaaring maunang mamatay si Sulay dahil siya ang unang lalapit kay Gonzalo. Agaran ding nagpalit ng anyo sila Sulay upang bigyan ng tulong ang kanilang pinuno. Matapos nitong makapagpalit ng anyo, doon na piniling sumugod ni Gonzalo sa mga antingero. Panay ang pag-uusal nito sa hangin at pagkarga ng mga proteksyon sa kanilang sarili. Sa bawat pagrinig dito ni Gonzalo, pakiramdam niya para siyang nasisilaw at nabibingi. Hindi naman nagpatinag si Gonzalo sa ganoong karamdaman dahil sa nakataya doon ang buhay niya at ang buhay ng kanyang mga kasama. Walang sabi-sabi. Paglapit ni Gonzalo sa isa sa mga antingero, bigla niyang sinaksak ito ng kanyang napakahabang kuko.
Tagos ang kukunoo ni Gonzalo sa katawan ng antingero na siyang labis na ikinagulat ng mga kasama nito. Kitang-kita nila noon ang maitim na kaanyuan ni Gonzalo habang umaagos ang dugo ng kanilang kasama. Agaran din namang inilabas ng isa sa mga ito ang buntot paging kanilang dala upang hatawin siya ng hatawin. Dahil sa liksi at bilis noon ni Gonzalo, agaran din siyang nakailag at nakalayo sa mga ito habang tumatawa. Dala-dala noon ni Gonzalo ang bangkay ng antingerong kanyang napaslang upang ibigay sa kanyang mga kasama. Sinabihan niya din si Sulay na huwag nang makialam sa laban upang hindi mapahamak ang kanyang buhay. Kahit nasusunog noon ang balat ni Gonzalo dahil sa dugo ng antingero, ipinagpatuloy niya pa rin ang laban. Di lubos sukat akalain ng mga antingerong yon na isang malakas na gabunan ang kanilang kinakaharap. Kahit nagtawag pa ang mga ito ng mga tikbalang at engkanto sa paligid, hindi nito nagawang mapigilan si Gonzalo. Hindi nila kayang gapiin noon si Gonzalo sa kadahilanang wala silang kaide-ideya kung ano ang kahinaan nito. Dahil sa bilis ni Gonzalo, madali niyang napatay ang 3 pa sa mga kasama nito. Pinili niyang itira ang kanyang nakausap noong hapon upang makausap niya ito ng masinsinan. Nang madakip na niya ang lalaking yon, agaran ding tinanggalan ito ni Gonzalo ng saplot upang alisin sa kanyang katawan ang lahat ng kanyang dalang karga. Ano ang pakiramdam ng inaapakan ka ng nilalang na sinasabi mong inyong nililipol? Napakagaling mo sa inyong larangan, hindi ba? Ngayon mo sa akin patunayan yan. Biruin mo, mag-isa lamang ako laban sa inyong 5, pero hindi nyo pa rin ako nagawang mapaslang. Mahuhusay nga ba kayo? O sadyang mahuhusay lang kayo sa salita ninyo? Wika ni Gonzalo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagrinig niya ng isang usal na nanggagaling sa antingero. Bigla niyang tinusok ang panga nito upang matigil ang kanyang ginagawang pag-uusal. Halos matanggal na ang panga ng antingerong yon dahil sa sobrang talim ng mga kuko ni Gonzalo. Hindi na niya pinili pa itong kausapin sa kadahilanang di na din yon makakapagsalita sa kanyang ginawa. Pinili niyang itarak na lamang ang kanyang mga kuko sa dibdib nito upang matapos na ang naghihirap nitong kalagayan. Matapos ang pangyayaring yon, pinili nila Gonzalong ilibing na lamang ang mga bangkay ng mga ito, gawa ng hindi rin naman nila ito makakain. Nakakasunog kasi ang mga laman ng mga antingero dahil sa purong kanan ang nananalaytay sa kanilang mga dugo. Sa pagdating ni Gonzalo sa kanilang baryo, pinili niyang ipagsabi ang mga nangyari bago siya nakarating sa kanilang lugar. Labis-labis din ang pagbigay niya ng pag-iingat sa kanyang mga kasama, gawa ng palakas ng palakas ang mga nilalang na bumibisita sa kanila. Grabe, angas ng episode 6, no? Pahintay na lang ako sa mga susunod pang episodes kasi wala pa tayong episode 7 eh. Yun lang. Salamat.